Flashback. End of flashback. What's up guys? Eto na naman po ang inyong kusinera. Kung bago ka lang sa channel ko, welcome sa iyo. At kung suki ka naman sa panonood, salamat ng marami at may shoutout ka basta mag-comment ka lang sa video na ito. Today, ngayong araw, gagawa tayo ng wintermelon milktea. Ang iba ay pwedeng gawin nitong pang negosyo or kaya kung nagkikrave ka lang talaga ng milktea, pwede mong gawin to sa bahay at magkakatipid ka pa. Bago ang lahat, don't forget to push that notification bell para lagi kang notified sa mga bago kong uploads. Sa paggawa ng wintermelon milktea, kailangan muna natin ng maligamgam na tubig or yung saktong init lang para matunaw ang powder na ihahalo natin sa tubig. Isabay mo na rin ang pagtunaw ng yelo para sa ating cream cheese mamaya. Yes, may cream cheese po ang ating gagawin para maging special. Mas special pa sa pagtingin niya sa'yo. Pwede tayong gumamit ng tumbler para magsilbing shaker. Lagyan naman ito ng kaunting malamig na tubig at ihalo naman sa mainit na tubig. Lagyan naman natin ngayon ng 3 tablespoons of wintermelon powder. At i-shake ito. Shake, shake, shake. Lagyan naman ngayon ng 1 cup of milk. Low-fat milk ang nasa example natin, pero dahil napakadali kong kausap, pwede naman kahit evap milk or kung ano man mas pinakamurang pwedeng alternative dito. Meanwhile. Kapag tunaw na ang yelo, ilagay naman natin ang cream cheese powder. Lalagyan mo naman ng cream cheese paunti-unti habang hinahalo mo ito sa malamig na tubig. Eventually. Later. Sa isang mason jar na ito, lagyan natin ng pearls. At lagyan na ngayon ng caramelized sugar syrup. Kung nanood ka naman ng previous vlog ko, alam mo na sa Shopee ko to binili. Shopee! Hindi ito sponsored, pero enjoy! Baka naman! Para naman sa ating costing, pwede mo silipin ang description box para malaman ito. At ilagay natin ngayon ng milk tea. Pati ng yelo, at marami pang yelo. Lagyan natin ng sago at ng cream cheese. Saka natin lagyan ng syrup ulit at optional na kung lalagyan mo pa ng grass jelly. Pandagdag arte lang naman yun eh. Ayan, gawa na ang ating taho, wintermelon milktea with cream cheese. Shout out para sa mga nanood ng aking previous vlog na how to cook tapioca pearls. Mega shout out to you, Teofila Kavinsky from Germany. Bago matapos ang video na to, kaya naman, sana may natutunan kayo
kayo. At please subscribe to my channel, ring the bell button, and like this video kung nagustuhan nyo to. Baka naman!